Ilang kilo ni boss? Ay, ito 80. Wala siya, lapu-lapu. Lapo no? Ay, pula-pula. Gini no? Pula-pula. Lapo. Ito tayo. Pula. Kung itong ilang taon na siya, halong gini siya guys. Kung mamahay, mapang mayaman. Sige, okay. Pang mayaman na to yun. Sa lapu-lapu. Lapu-lapu. Lapu. 280 kilo sa lapu-lapu. Mayaman ito. Mayaman siya. Ha? Hindi nagpukayop. Tara. Wow, kuling-kulan. Apa dia? Kusyo kayo. Kapila dong kilo boss? 30 bos. 30. Ini as bulan ya. Dirty siya. Ini mayaman. Dami mo rin siya sa utan. Utan. Dirty siya. So, mayaman talaga. Bulat. Kini nare boss, pila po ni boss? 40 bos. 240 ang wholesale ano eh? Muna yung mga taglo. Muna ni wholesale sina ay sinako. Wow. Okay. So 240 wholesale siya. Sa mga naglantaw diha, ito yung mga dried fish na pangmayaman. Pangmayaman na dried fish.